Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Litrato ni Kappa founder Apolinario na nakahiga sa lupa. Pinaniniwala ang gimmick lang. Mga miyembro naman ng Kappa tinatakot daw na makukulong kapag nagreklamo sa pulis. Mga taga-butuan na nag-invest sa Kappa humihiling na maibalik ang kanilang pera. Kaso laban sa Kappa, retired teacher pang pinakaunang nagsampa. Sa ibang balita, 22 mangingisdang pinalubog sa Recto-Bank, hindi daw pinuwersa ng gobyerno ayon kay Piñol. Aksidente daw ang nangyari at hindi binuli ng China ang mga Pinoy na mangingisda ayon naman kay Lorenzana. China, wag daw sisihin sa paglubog ng bangka ng mga Pinoy. Panawagan naman niya ng Coast Guard. Makabayan Block sumisigaw po ng collective action sa nangyari sa mga mangingisdang Pinoy. Kung sadyang binangga, hihingan daw ng danyos ng Pilipinas ang China. Malamyang paninindigan ng gobyerno hinggil sa insidente sa Recto-Bank, Binaticos. Sa ibang balita, Luzon nasa yellow at red alert ngayong araw ayon sa NGCP. Tubig sa Angat Dam malapit na sa critical level ayon po sa Pag-asa. At habang nanonood ng sine, magkasintahan, huling nagsisex. Live from the studios of Little News Philippines, Herald.kami of Kamaong Asero starts now! Tama ba o mali ang utos ng Pangulo na pagpapatigil po sa operasyon ng Kappa, mga suki? Repeat, tama ba o mali ang utos ng Pangulo na pagpapatigil sa operasyon ng
Kapa. Muling sumasa inyo mga kaibigan ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ito po ang ating digital broadcast sa pamagitan po ng ating social media platform na Leader News Philippines at sa bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel Television. Ako na po ito si Errol Dagame at kasama po natin ang buong puwersa ng ating himpilan. Katuwang po ang Pinoy Extreme Channel at ang ating programa po ay pinalilipad ngayon. Tandem si Broadcast Officer Clarence Andaya and Earl Nico Dagame habang kasama po natin sa labas ng studio ang ating mga masipag na tagapag-ulat. Ulitin natin ang survey question. Tama ba o mali ang naging utos ng Pangulo na pagpapasara o pagpapatigil po sa operasyon ng Kapa? Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines, mag-comment or sumali po sa ating discussion, i-follow at i-share para mas marami pong nakakalam sa mga totoong nangyayari po sa ating bansa. Muli kami po ay ready nang maglingkod sa ating mga kababayan sa Pilipinas na tigang po sa katotohanan at sa mga Pilipino sa mang dako ng mundo naroroon. We just hope na everything is okay with you. Marami pong nangyayaring kakaiba sa Pilipinas mga kaibigan, pero ano magagawa po natin? Yan po ang nangyayari. Kami naman pong mga nasa media, ibabalita lamang po namin yan. At ang pinakamahalagang obligasyon po namin ay ibigay po sa inyo ang totoong balita so that you can have your own reasonable thinking and opinion sa mga issue pong nagaganap po sa ating bansa. Ano ho? Samahan niyo po kami sa loob po ng isang oras mga suki. At tulad po ng dati, mahalaga po sa programang ito ang inyo pong mga tinig sapagkat ang programa pong ito ay para sa taong bayan. Ito po'y hindi nilikha para kami po'y magpagwapo ho rito, magpasikat po rito. Nothing like that, but kami po ay narito para paglingkuran po kayo. So tulad po ng dati, kayo po'y welcome na welcome saan man kayo ng dako ng Pilipinas naroon. You can easily reach us via these numbers, 0927-494-2175 at 0949-7365-000. Ano ho? Ang ating telepono po ay 619-1274. Yung ating landline, 619-1274. Rolly Jola, dyan sa lungsod ng Maynila, partner. Kumusta kayo dyan? Sabi niya, hello idol. Kumusta ang tropa mo dyan, Rolly? At sa mga kasama natin dyan sa Subic Broadcasting Corporation at sa DWBL. May programa rin yan sila, Rolly. I think every Thursday yata, kung hindi ko nagkakamali, panoorin po ninyo sa, pakinggan po ninyo sa DWBL radio station. Reglado, ayos yan. Maiging kaibigan yan si Rolly. Hindi yan nang iiwan kahit yan ay busy. Shout out lamang po kayo sa mga nais pong magpabati sa ating program. Ngayon po ay lalong umiinit po ang mga issue, pero dito po sa issue po ng Kapa, pag-usapan po nating maigi yan sapagkat kanina po ay may isinagawang prayer rally. There was a prayer rally at talagang napakarami mga tao, mga miyembro ng Kapa ang naroon. At may mga nag-iiyakan pa sa entablado. Habang kaninang umaga po ay kumalat yung picture ni Kapa Pastor Joel Apolinario na nakahiga sa lupa at may sapin lamang na karton. Ayan. Nag-ani po yan ng sari-saring reaksyon. By this time kasi, hinahanap na po ng mga otoridad yung si Pastor Joel Apolinario. Pero yung isa nating kilalang kaibigan pong broadcaster sa Mindanao, si
Alvin Malasa aka June Blanco ay talagang kinokontra. Hindi siya sang-ayon sa naging desisyon po ng gobyerno na basta-basta at mabilis ang pagbabasara sa halip daw ay dapat inimbestigahan at binigyan ng pagkakataon na kung may mali, may tama. Actually, pagkakataon talaga ito. Ito, this time, pagkakataong itama ang mali. Di po ba? Pagkakataong itama po ang mali. Ano ba ang mali? Ayan. So, yan pag-usapan natin sapagkat alam niyo po, dalawang panig po lagi ito. Napakarami po ang nagsasabing bakit naman ipinasara ang Kapa, natutulungan kami. Oo. Napaginhawa ang mga buhay namin. Nakabili kami ng mga Montero, ng mga lupa at bahay dahil sa Kapa. Maraming ganyan eh. Maraming ganyan. But, may mga bagay pong dapat ipaliwanag ang pamunuan ng Kapa, especially yung kanilang registration sa Securities and Exchange Commission. At palagay ko kung hinahanap at masampahan nga ng kaso, it would be a perfect opportunity para sa mga naglikha ng Kapa na makasagot sila ng legal din through their lawyer. Ang problema dyan kung ang isasampang kaso ay large-scale staffa. Ang pagkakaintindi natin sa demandang yan po ay non-bailable. Wala pong piyansa. Ang estafa ho ay pag sinabing large scale, kung ang complainant po ay mahigit sa 2-3, kung nagsampu po yan, mas mabigat. Ano? So large scale. Wala pong piyansa. So hindi po matagpuan ngayon si Pastor Joel Apolinario. In fact, kausap ko kanina si amigong Alvin Malasa, ang station, yung president ng isang network sa Mindanao. For security reason daw ay hindi muna magpapa-interview. At nangako ang ating kaibigan na sasalang sa ating program pagdating sa Europe. Si Brother Alvin Malasa aka John Blanco. Sikat na media personality ito sa Mindanao na talagang dinidepensahan ng Kapa. Sana wag na maituloy ng gobyerno na yung sinabi ng otoridad na pati yung mga nagpo-promote ng Kapa, siguro pati media man, madidimanda. Kasi, when you promote something illegal, may pananagutan yata, no? So, tingnan natin. But it's all up to the authorities and the government to decide about that. Hi! Sa mga nasa Sulu Province, ang ating kaibigang si Dan sa Waban. Manong Dan, anong bayan ka nga dyan sa Sulu? Paki-chat mo nga at ma-recognize naman natin. Tama na ipasara ni President Duterte dahil scam po ang pamamalakad ng Cabos Padatuon con Kapa, sabi ni kaibigang Rolly Diola. Good evening din at salamat kay Casco Cornelio. Nanonood sa atin. Si Rolly Diola ulit. Yung nagsabi po kasi na natulungan kasi sila po ang nauna na nag-invest ng pera. Pero yung nasa ibaba, papaano na po? Tama ka, Rolly, no? Kasi normal sa isang pyramid scheme, talagang yung first, second, third, and fourth, and up to several level, nakikinabang talaga yan. Ang nagbabasa, nagmimistulang basang sisiw po dyan yung nasa ilalim. Report muna tayo! Report tayo! Outgoing Pasig City Mayor Bobby Eusebio. Binati daw ng good luck si incoming Mayor Vico Soto. Panoorin po natin ang live report. Hatid sa atin ni partner Nolan Ariola live mula sa Pasig. Yes, Nolan. Paano ba binati ni outgoing Mayor Bobby Eusebio si Vico Soto, ang bagong mayor ng Pasig? Mahigit isang linggo na lang mula ngayon, uupo na ang bagong mayor ng Pasig. Ikinatuwa ni incoming Mayor Vico Soto ang unang meeting ng kanyang transition team kasama ang transition team ni outgoing Mayor Bobby Eusebio upang pangasiwaan ang maayos at mabilis na pagpapasa ng puder sa pagkaalkalde ng lungsod patungo sa bagong halal na mayor. Pinasalamatan ni Vico ang lahat ng sumuporta sa kanyang laban
at hangad umano nito ang pagkakaisa para sa lungsod ng Pasig. Naman, at nagpapasalamat naman ako sa kanila sa pamumuno ng ating city admin. Of course, with the approval ng current city mayor, ay nagkaroon na ng first formal meeting sa transition teams ng outgoing sa incoming administration. Ang Pasigueños. Sa lahat ng mga Pasigueño na maaaring nanonood ngayon, una, maraming salamat po. Pangalawa, umaasa po ako na magtutulungan po tayo tungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Nagpaabot naman ng mensahe si outgoing Mayor Bobby Eusebio para sa incoming mayor na si Vico Soto. Whole process nyo against sa Vico. Hindi ko na madidetalyehan yun dahil nakafile na yun sa korte. Kaya sa court dapat pag-usapan yun. Hindi na pwede i-open sa detalye. Okay, ano pong mensahe nyo sa kanya? Sa kanila, Sa kanila po. good luck. Kay Mayor, sabi niya, good luck. Good luck So, po. di natin Salamat. alam kung Maraming good luck ba salamat. ito para sa kaso niya, sa full protest niya, or sa Hindi naman siguro. sa bagong panungkulan niya. Kung yun po yung sinabi niya, maraming salamat. At nagko-cooperate naman sila sa transition. So yun naman ang importante. Ayon kay Soto, prioridad ng kanyang administrasyon ang kalusugang pangkahalatan, pabahay, edukasyon, konsultasyon bago aksyon at laban kontra korupsyon. Pero sisikapin natin na marami tayong magawa. Lalo na yung first 30 days, first 100 days. Siyempre, gaya nung sinasabi ko lagi nung kampanya, health talaga magiging number one priority natin. Pero bago man tayo makagawa ng major strides para sa healthcare, kailangan ayusin muna natin yung in-house, kumbaga, yung pagpwesto ng mga tao, yung pag-reorganize kung ano man kailangan natin i-reorganize, yung pag-review ng mga financial document. So ito yung mga bagay na hindi masyadong exciting pag-usapan, pero kailangan gawin. Kailangan i-review natin, ano ba, magkano ba nagastos nung nakaraang administrasyon? Ano ba yung pwede natin gawin ngayon? Suportado ng Pasig City Council sa pamumuno ni Vice Mayor Iyo Bernardo Caroncio ang mga plano ni Mayor Vico Soto. First of all, good afternoon. Asahan niyo po na sa lungsod ng Pasig na ang inyo pong City Council ay meron naman pong good working relationship sa ating pong Mayor Vico Soto. At doon naman po sa lahat ng services, asahan niyo po na tuloy-tuloy ho ang lahat ng services po sa ating pong mga kabataan, sa ating pong mga lolo at lola, at sa lahat po ng mga Pasigueño. Kaya ho, lahat po ng mga services na para po sa mga Pasigueño ay yun po Tutuloy para dito. tutuloy at ilalaan po ng Iloilo City Council. Samantala, inilibing na kahapon ang tinaguriang Mr. Kalikasan ng Pasig na si Konsehal Andy Santiago ng unang distrito na sumakabilang buhay nitong 16 ng Hunyo dahil sa malubhang karamdaman. Si Konsehal Santiago ay muling nagwagi sa nakaraang eleksyon at malaking palaisipan ngayon sa mga Pasigueños kung sino ang hahalili o ipapalit sa posisyon na bakante sa City Council bunsod ng pagpalo ni Konsehal Santiago. Tumangging magbigay ng pahayag dito ang DILG Pasig Field Office, subalit batay sa itinatadhana ng Local Government Code of 1991, ang pagkabakante sa posisyon sa City Council dulot ng pagkamatay ng isang konsehal ay malinaw na nakasaad sa Section 45 ng nasabing batas. Dalawa lamang mula sa siyam na naghain ng kanilang kandidatura ang natalo sa pagkakonsyal ay sina Kiko Austria, Independent at Andy Ching ng PDP Laban. Mula rito sa lungsod ng Pasig, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batang-bata ang papasok na mayor po ng Pasig City. Kami willing na tulungan yan, yung mga ganyang young blood na leader ay magandang panimulayan sa pamamahala. Ang matindi dyan kasi yung kanyang pinalitan po ay dinastiya. Yung dinastiya po sa Pasig ng mga Eusebio nag-iba ng Soto. Ayan. So, siyempre pag dinastiya, maraming kwento yan na matutuklasan si Vico Soto as he goes on to serve the people of Pasig.
Nakita mo yung yung buhok ni Vice Mayor Caroncho? Yung buhok niya naka-gel na ganon? Gel ba yun o naka-spray net? Parang palong ng manok. Oo. Palagay ko pag inimbita natin yun dito sa studio, hindi magsusot yun ng headset. Vice Mayor Caroncho na ang buhok po ay nakatayo. Magpapatuloy tayo. May mga balita pa rin tayo nakahilera at iba pa mga isyu. Malalim na paghimay po ng mga isyu sa ating bansang ating isusunod. Pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.